Hello everyone, welcome back to my channel. For our today's video, I'm going to teach you how to remove our picture background or photo background na hindi na natin kailangan gumamit ng any browser or any apps. Hindi natin kailangan gumamit ng internet. So gagamit lang tayo ng ating computer. Siyempre, ang ating built-in apps sa ating mga Windows 10. Yan yung tinatawag natin na Paint 3D. So kung mapapansin nyo sa ating computer, meron dyang Paint 3D. Yan, gagamitin natin yan pang remove ng ating background. So pag na-remove na natin yung background ng ating picture, pwede nating palitan niya ng iba't ibang mga background or pwede nating gamitin sa pag-layout or pwede rin sa ID picture. Ayan, sundan nyo lang ang aking video. Huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you! Okay, ang una natin gagawin is i-search lang natin sa ating taskbar ang ating Paint 3D. Ayan. Open lang natin to. Then, click natin tong new. Then, i-drag natin dito yung picture natin na tatanggalan ng background. So, ito na yung picture natin na sample picture na ating tatanggalan ng background. Ayan. Then, select natin tong magic select. Ayan. Then, choose an area to cut out. Drag in the corners or side of the blue box to show us what to focus. Okay, so pwede natin itong i-drag papunta dito para makita kung ano yung dapat i-focus sa ating image. Then, i-next natin. Yan na natin yan. Next. Ayan. So, makikita natin yung line na yon. So, ito yung pinakang image natin na makakat. So, pwedeng i-refine natin yung cutout. Pwedeng add or remove. Then, pag okay na, so, okay na to. So, ito kasi yung ikakat natin na background. Then, i-click natin tong done. Ayan. So, ito na yon. Nakat na natin yung background. So, ito na yung aking image. So, wala na siyang background. So, ang gagawin natin dun sa background, i-delete lang natin. Click natin yung background, then delete. Ayan. So, pag okay na, i-click natin tong canvas. Then, i-off natin tong show canvas. Ayan. Then, after that, click natin tong menu, save as, then image. Ayan, ito na yung image natin. So, i-click natin tong transparency. Ayan. So, pag may kita ka kayong background na ganyan, na may mga square, ibig sabihin yan, transparent yung ating background. Then, save. Ayan, lagyan natin ng file name. So, may mga nakasave na ako dito, pero ito kasi example lang. Lagyan natin ng file name. Ayan. So, LV removed background or BG, then save. So, ayan. So, pwede na natin siyang gamitin sa ating pag-layout or pwede tayong gumawa ng ID or kahit saan na pwede natin gamitan yung ating tinanggalan ng background. So, tingnan natin. So, ito yon. So, mapapansin nyo, black yung background niya. Ibig sabihin, wala ng background yon. Ayan. Ngayon naman gagawa tayo ng sample layout na pwede natin itong gamitin, yung tinanggalan natin ng background. So, hahanap tayo ngayon ng images na magandang background. Pwede natin tayong gumawa ng card or ID or any layout na gusto natin. So, magagamit natin to. So, bibigyan ko kayo ng sample. For example, sa PowerPoint. Nag-layout tayo sa PowerPoint. So, pwede natin siyang lagyan ng ibang background. For example,
Hanap tayo ng background. For example, ito. Copy lang natin to. Then, paste natin dito. So, for example, gagawa tayo ng invitation or iba pang layout na gagawin nating picture. So, i-paste natin dito yung ating image na tinanggalan ng background. So, copy lang natin to. And then, paste natin dito. Yan. So, medyo mahaba yung image na i-crop lang natin. Yan, mapapansin natin, wala na siyang background. Transparent na. Or pwede din naman tayong gumawa ng ID picture. For example, 1 by 1. Ayan, gagawa lang tayo ng frame. Tanggalan natin ng okay, gawin natin white background. Then yung outline nya gawin natin black. So, itong image na to, duplicate ko lang. Control D. So, pwede na akong gumawa ng ID picture. Ayan, i-crop lang natin. Ayan, depende sa size na gusto natin. Ayan. So, ganun lang kasimple.